Hello guys, welcome back to my channel Weng Pete at guys. Meron naman ako katanungan na sasagutin ng katanungan, na sasagutin ko gaya guys ay ayon sa katanungan eh. Tawagin na lang natin siya sa pangalan na Cheese Hia 16. Sabi niya, ah, uh, ito yung katanungan niya guys, sabi niya, uh, ma'am, sana masagot po na sa akin passport ko po, ma'am. Direct hire po ako, ma'am. Nakasign na po ako ng contract yung kulay blue pero nakapa na nila minor pa pala ako pero tapos ko na po masign kontrata bago nila nalaman minor pa pala ako, hindi pa po ako nakapag-uwat, is that, tsaka medical, may babayaran po ba ako kapag sabihin ko mag-back out ako ma'am, okay. Ma'am, kapag na-process na ng employer mo doon sa Singapore yung OAC mo or yung work permit mo, tsaka nakapag-sign ka na ng contract, ganito yung kontrata, ang kulay, okay? Ibig sabihin, meron na siyang nagastos kung back out ka, yun lang yung pababayaran niya, yung nagastos niya doon sa uh, Philippine Embassy, yung OAC mo which is meron namang resibo yun kung pababayaran niya talaga sa iyo yun bayaran mo pero maliit lang naman at saka malamang ika-cancel niya siguro kasi kung mag-aantay pa siya ng ilang years 2 years lang kasi ang tagal ng kontrata pero kung kailangan na talaga ng employer mo ng worker di malamang ika nila yung visa mo okay meron ka pang isang katarungan. sabi mo magkakaroon lang po ba ng visa pagtapos na makapag-medical o at saka training test. Dahil hindi po, meron kasi mga agency sa Pinas na mabagal mag-process. Kung yung agency mo sa Singapore or yung employer mo nag-process na ng uh, OEC mo doon, ibig sabihin na process nila yon Yung ibang agency kasi sa nakakunik na nila sa sa Pinas ay mabagal talaga magpa uh, mag-process ng papers kagaya ng agency ko na nire-recommend dati. Na-process na lahat doon sa Singapore yung yung OEC niya pero pagdating sa agency nila sa Pinas nakakonek, mabagal mag-process kaya yun nakadepende yan sa mga agency guys na okay, meron ka pang isang katanungan dito sabi mo yung sa akin ma'am nag-sign contract ako this year my expiration po ba yung kontrata yes po meron 2 years lang 2 years lang po ang ano validity nito pero nakadepende din po uh, hindi yung OAC pala yung kontrata 2 years di ba yung OAC parang 3 months na yata yun pero nakadepende yun sa employ, sa employer mo kung aantayin kanila pero may expire po yung OAC merong expiration po yun Meron ka pang isang tatanungan, sabi mo, yung sa akin po, ma'am, direct hired, my employer na po ako, tapos naka-sign contract sa agency, pero minor pa pala ako, kaya hinihintay na lang magka-legal aids, hindi pa po ako nag training medical saka uwa. Uh, same lang pala itong katanungan mo. Yun nga yun ma'am, sinasabi ko sa'yo. O oh, ito pa, meron ka pang ibang katanungan. Sabi mo, malal may penalty po kaya ako ma'am? Penalty, wala po. Ano po yung kulay blue ma'am? Yun po ba yung kontrata? Ma'am, ito yung kontrata ha? Kapag uh, yung galing talaga sa Filipino Embassy sa Singapore, ganito ang kulay. Okay, ma'am, kung meron man pababayaran, yun nga yung sinasabi ko sa'yo, kung meron man silang pababayaran sa'yo, ay dapat kung uh, meron silang na-process na na-visa na sa sa'yo or yung tinatawag na OEC doon sa Singapore, yun lang po yun, yun lang po yung babayaran nyo. Huwag po kayo mag-alala, huwag nyo po isurrender yung passport nyo, yung original passport nyo, okay? Hawakan mo yan, huwag na huwag mo ibigay sa agency mo kung, kung meron ka mga agency na kakonect sa Pilipinas para safe ka. Wala wala silang mahahabol sa iyo, okay? Kahit nag-sign ka pa ng kontrata. Okay, sana so sagot ko yung katanungan mo. And then kung mayroon ka bang ibang katanungan, just comment below. And by the way, guys, paalala lang pala sa mga nagme-message sa akin sa WhatsApp, guys, ng mga katanungan, hindi ko kayo ma re-replyan doon guys sa whatsapp kasi ang ini-entertain ko lang sa whatsapp ay yung mga gusto magpa-recommend doon sa agency sa Singapore na nire-recommend ko. And, paalala lang din po, guys, hindi po ako agent. Huwag niyo po akong tawagin na agent kasi hindi po ako agent. Okay, guys? Ah... Uh... Nagre-recommend lang ako ng mga applicant doon sa agency na kakilala ko kasi maraming nagtatanong sa akin kung pwede ba ako i pwede ko ba sila i-recommend. Kaya ang ginawa ko guys, nire-recommend ko kayo doon. Tapos uh, pag naipasa ko na yung papers niyo doon, kayo na yung bahala doon makipag-negotiate makipag-usap doon sa may-ari ng agency kasi yung uh, makakausap niyo naman ay yung may-ari talaga ng agency and which is siya yung uh, Pilipina din pala siya guys sa paalala lang kasi uh, dalawang agency yung nire-recommend ko dati pero yung isa, tumigil kasi nagka-problema doon sa uh, kakonek niya na agency sa Pinas. Okay guys, sana uh, maunawaan nyo yung concern ko na wag nyo na ako i-message doon sa WhatsApp kasi busy din akong tao guys. Uh, meron akong trabaho, meron akong main job. Yung pag-YouTube ko guys ay ano lang to tawag nito. Kapag meron akong time, pag off day ko or kapag ginanaan lang ako. Pero wag kayong magalala kung meron, meron kayong mga katanungan. Just comment below dito sa any video ko guys dito sa aking YouTube channel and then ginagawang ko yan ng content sinasagot ko kayo short content or short short video guys sasagutin ko kayo pero uh, doon sa mga nagtatanong naman guys about sa boy di ba kunin yung mga passport sa agency pwede pwede niyo talaga kunin yung new guys kasi passport niyo yan lalo na kapag gusto niyo mag back out ngayon kung hindi nila ibibigay sa inyo yung passport niyo pwede pwede niyo sila i-complain sa police unang-una complain niyo sila sa police guys Pangalawa, kailangan kung nag-complain kayo sa pulis, kailangan meron kayong mga evidence na ito ngayong hinawakan nila, kinuha nila yung passport mo, tapos yung pinapatubo sa inyo yung passport nyo. against the law din po yan guys, pwede nyo talaga silang i-report. Kailangan meron na talaga yung mga katibayan kung ano yung mga sinasabi nila sa inyo. Like for example, yung mga uh, messages nyo between you at saka yung agency, yun yun. Pangalawa, pwede nyo silang i-complain sa POAA. Kung malapit lang kayo sa POAA, pumunta kayo ng POAA. Ngayon, kung wala talaga kayong ibang option, kung hindi kayo uh, nabibigyan ng attention sa doon sa police sa POAA, pumunta na kayo ng uh, Rafi Tulfo, kay Sir Rafi Tulfo. Pero kailangan guys, pag pumunta kayo kay Sir Rafi Tulfo, dapat guys, meron kayong, uh, sabihin na natin, dalawa, dalawa kayo complain or tatlo, apat, mga ganyan, para mabilis kayo guys, mapili. Kasi marami rin na, pumunta doon at, pum at pumipila sa kaysa rafi tofu para humingi ng tulong yung iba kapag ikaw lang mag isa hindi ka talaga nila pipiliin <laughs> mas pipiliin nila yung mas uh, sa tingin nila na katawag nun yung kailangan talaga ng tulong kaya kung ako ba uh, advice ko lang kailangan dalawa tatlo siguro kayo kung ang iko